Hi guys! Welcome sa aking vlog. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ninyo ma-recover yung SSS number ninyo kung ito ay nakalimutan nyo na. Dito, meron tayong mga iba't ibang paraan kung paano ninyo ma-recover yung SSS number ninyo. Pinakauna, pinakauna is check your SSS ID number online on the website. Halimbawa is nabubuksan nyo pa yung SSS account nyo online. So doon nyo makikita yung SSS number ninyo. As you can see dito sa pinakababa, makikita nyo dito yung uh, SSS account ninyo. Kung halimbawa nabubuksan nyo pa, dito makikita nyo yung kumpletong pangalan ninyo. Then sa baba is your SSS number. Kung kaya guys, kung halimbawa nabubuksan nyo pa yung SSS account niyo online, so isa ito sa paraan kung paano nyo makuha o ma-recover yung SSS number nyo online. Pangalawa naman is view your SSS number using the mobile app. Ayan, so kung nabubuksan nyo pa yung uh, SSS account niyo, so pwede nyo din ito makita o ma-check sa inyong SSS mobile apps. Ayan, pagka-open nyo ng SSS mobile apps niyo, makikita nyo na agad dito yung, ayan, yung uh, SSS number niyo. Then, pangatlo namang paraan is register in my dot SSS using your CRN. Dito, halimbawa kayo ay may UMID ID. So, magagamit nyo yan guys para ma-recover nyo yung SSS number ninyo. Kailangan lamang pumunta kayo sa SSS website and then magpa-register kayo gamit yung UMID card ninyo. Then pag once na magpa-register na kayo, ilagay nyo lang yung CRN number nyo dito at pipilapan nyo yung mga kailanganing mga uh, pipilapan dyan. Then, i-submit nyo ito ang then lalabas na dyan. Maging successful na yung pagpa-register nyo online. So, ma-recover nyo na yung uh, SSS number niyo Pwede nyo na itong ma-check sa SSS website or sa SSS mobile pag once na may umid card kayo dahil ito yung gamitin niyo pagpa-register or pag-create ng SSS account online. Pangapat na paraan naman tayo, inquire about your SSS ID number from your employers. Dito naman guys is pwede niyong kausapin yung HR or yung employer ninyo. Kontakin nyo sila at tanungin nyo kung ano yung SSS number ninyo. So halimbawa mahiya kayong uh, kausapin yung HR or employer ninyo, pwede namang mag-email or magtawag kayo sa mga sa contact number nila. Then, sabihin nyo lang sa HR guys or sa employer ninyo na uh, kailangan nyo lang malaman yung SSS number ninyo dahil ito ay nakalimutan nyo na at kailangan nyo mag-create ng account ninyo online. So, kailangan nyo mag-explain kung bakit nga ba kukuha kayo ng SSS number ninyo sa kanila. So, ipaliwanag nyo lang na nakalimutan nyo na yung SSS number at may kailangan kang importanteng uh, transactions na gagawin tulad ng paggawa ng SSS account para ma-check mo yung uh, SSS account or loans or contributions ninyo. Panglima naman is retrieve your SSS number by calling the landline of the social security system. So, pag once natatawag kayo sa SSS, pwede lamang kayong tumawag 8 ng umaga hanggang 5 ng hapon, Monday to Fridays lamang. So, hindi pwede yung mga holidays and weekends. Then guys, para ibigay ni SSS sa inyo yung SSS number ninyo is kailangan nyo lang mag-provide ng mga information niyo tulad ng inyong uh, pangalan, edad, at birth date at kung ano pa mang mga patunay na ikaw nga yung kausap ng taga SSS. Pang-anim naman is find your SSS ID number by your name in the SSS branch. So dito kailangan nyo nang pumunta sa mismong SSS branch pag once na hindi nyo ma-recover online yung mga uh, nabanggit kong paraan kanina. Pag halimbawa guys, lahat ng yun is wala kayo or lahat ng paraan kanina is uh, hindi nyo magawa or or hindi applicable sa inyo. So, ang choice nyo na lang is pumunta kayo sa SSS branch. Then, wag nyo kalimutan guys na magdala ng valid ID doon dahil hahanapan kayo ng valid ID. Then of course guys, sa din nila yung mga information sa inyo. And then pag ma-confirm or ma-evaluate na ni SSS na kayo talaga, i-verify pa ni SSS guys na kayo talaga yung uh, nag-request. Ang staff ng taga SSS is ibibigay na nila yung SSS number ninyo. Kung kaya wag niyo kalimutan magdala ng at least one valid ID. Dito naman sa pagpunta nyo guys is mas advantage ito dahil kung halimbawa, halimbawa doon sa mga nabanggit kung paraan kanina is uh, hindi talaga yun applicable sa inyo. So ito lang yung pinakamabilis at madaling paraan para ma-recover nyo yung SSS number ninyo. Kailangan nyo pumunta sa SSS. Of course guys, follow the SSS number coding schedule. So, hindi pwedeng pumunta kayo ng basta-basta lang doon. Kailangan sumunod pa rin tayo sa sa number coding schedule ni SSS tulad ng Monday. So, kung Monday yung uh, huling digit number ng SSS number ninyo, pwede lang naman kayong pumunta on Mondays pag 3 and 4 naman ang huling digit number ng SSS number ninyo Tuesday naman kayo pwedeng pumunta pag 5 and 6 naman Wednesday lamang kayo pumunta then pag 7 and 8 naman is Thursday lamang kayo pwede pumunta pag 9 and 0 naman Fridays lamang kayo pwedeng pumunta so check nyo yung uh, last digit ng SSS number ninyo so yan yung schedule ng pwede nyong pagpunta doon sa SSS branch. Nire-required pa rin ni SSS yung number coding schedule sa ngayon. Number 7 naman na paraan, check your SSS ID number in personal record form. Dito sa personal record form nyo is uh, tulad lang din ito ng E1 form na kung saan, ito yung pinakaunang documents na matatanggap nyo guys pag nag-apply kayo ng SSS Membership. So, dito, ito yung uh, personal record ninyo. Itong documents na to ang matatanggap ninyo pag once kayo ay nagpa-register or kumuha ng SSS number. Kung kaya guys, check nyo yung mga documents or mga requirements na kung saan nandoon yung mga files ninyo nakatago. So, hanapin nyo yung ganitong form. Makikita nyo dyan yung SSS number ninyo. Pang-eight na paraan naman is view your SSS ID number in your contributions payment return. Ito yung RS-5 form. So, dito pag once naman kayo ay magbabayad ng inyong contributions, bibigyan kayo ng RS-5 form. Ito yung process dati. So, kung may naitago pa kayo dyan, so, hanapin nyo yung uh, documents na yon. Makikita nyo doon yung... Uh, complete SSS number ninyo. Dahil ang process dati guys is hindi online, uh, kailangan pa natin pumunta sa mismong SSS branch at mag-fill about tayo doon ng form. At yun yung form na ito. So kung may naitago pa kayong ganong form sa pagbabayad nyo ng SSS contributions niyo hanapin nyo lang, i-check e nyo at andun yung SSS number niyo So, ito yung sample ng RS-5 form. Yan, check nyo yung mga documents nyo guys. Kung baka merong ganito kayo, may makikita kayong uh, SSS number nyo dyan. Check nyo dyan yung uh, SSS number ninyo kung meron ba. So, check nyo yung mga files, documents, requirements niyo requirements niyo kung may ganito kayong form. Dito naman, panghuling uh, paraan para ma-recover ninyo yung SSS number ninyo is find your SSS ID number in the Member's Data Amendment Form. Dito guys, makikita nyo yung uh, mga details nyo din. Ito yung form din dati na kung saan kailangan nyo mag-update ng inyong uh, dependence or, or status from single to married. Pag mag-update kayo, dito maglalagay kayo ng SSS number. Kung kaya guys, check nyo din yung uh, E4 form ninyo. Kung may nakatago din ba kayong ganitong form. Dahil guys, pag once na may ganitong form pa kayong nakatago dyan sa mga files or requirements documents ninyo. So of course, ma-recover nyo yung SSS number nyo dyan. Then, dati guys, ito yung email ni SSS. Pwede tayong makapag-request paano natin ma-recover yung SSS number natin dyan. Kaso ngayon guys, is dahil ngayon guys, is sa sobrang daming email na kay SSS, hindi na kayang i-accommodate ni SSS yung mga transactions at nagkaroon na din sila ng technical issues sa kanilang email. So pagwan sa mag-e-email kayo, babalik lang 'yung email ninyo or or magba-block email siya. So under maintenance pa 'yung uh, email ni SSS. ganun so, lang guys paano ninyo ma-recover 'yung SSS account ninyo. So kung kayo ay bago sa vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Thank you for watching.